So yun mga kamata. Siyempre, ang gawan-gawan mo ba? Siyempre, tamang ulam. Paribad mo ko. Magkano man ribang? 2,000. Ang 1,200. 1,000. Paribad mo na ako. 2,000? May stress na ako sa buko niya. Unong kuman ako 2,000. Paribad mo ako. 2,000. 1,500 pin na la. 1,200 pa kaya. Nagsyaldo kong pinya Sabado, 1,000. O ito kong baling 1,000. Binayad ko na o ngini 1,000 na yung pera ko. Kaya 900 pa yung ganyan mo. 800 pin na la ako. 700 pa kaya. 500 pin na la. O kahit managka ka pang lumal pinandit. O nung kaya pang 400. 300 pin na la eh. O kaya sali ka pang ulam po tambing. 100, edi 200 niya mo. 200, wala. 100. O bisa 100 ay niya. 100 yan, 100. Oh. Sinabi mo, nandun mo palang BM mo ako. Paribad ka 100, sali kang cream silk, ang posan silk. Sabi mo, bili kang bok mo. Di ba? Kung yung ilang buting bok mo, damalas. So yun, shoutout niya Bap. Ditong mapa-shoutout Bap, ako alis talaga yung shoutout ngan kay Bap. Lalo na itang kayang malingkining conception Bap. Itang mga ate Babi ka rin. Katindo ako na ngikit Bap, pakalimang kayang kita nga lagi yung shoutout kaya ka niya Bap. Duro naman Bap, ayal din yung video tanay. Yan Bap.